tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng water Lipton gel. Kung napapansin nyo, or sa mga friends ko, napapansin na iba-iba yung kulay na ginagamit kong lipstick. Kapag wala po akong available na kulay na gagamitin ko, ang ginagawa ko po ay gumagawa ko ng water Lipton gel. At ituturo ko po sa inyo kung ano yung mga ingredients na ginagamit ko. Tsaka safe na safe po siya. Proven and tested ko po yun. So, ang unang ingredients na gagamitin natin ay tanan! Aloe vera soothing gel. So, yung aloe vera soothing gel ay, ano siya, nagmo-moisturize po siya. Ginagamit ko to sa aking mukha for moisturizing. Kaya maganda din po dito sa lips natin kapag ano po siya dry. Namo-moisturize po. At ang pangalawa ay tanan! Food coloring! Ito po yung magbibigay ng kulay. So, ang gagawin natin ay haluin lang natin. Depende po yan sa inyo kung gaano ka dami ang so, kukuha ko na hindi ako ready. So, ano, wait lang guys. Depende sa inyo kung gaano kadami. Okay, nag-scoop lang ako. Then, kita nyo ba? Oops. Then, ilalagay ko siya dito. Kukuha muna ako ng cotton buds. Ito yung pangpahalo. Where's the cotton buds? Hindi ako ready, no? Hindi ako ready. Wait. Cotton buds and then food coloring. Depende po sa inyo kung gaano kadami or kung gaano kung gusto niyo watery or kung gusto niyo siyang ano parang jelly lang siya. Jelly. Haluin po natin. Kayo po magtatansya noon kung gaano po kung gaano po karami yung ilalagay nyo sa akin. Tsaka alam nyo guys, ano siya, matagal siyang matanggal. Ito na. Diba? Kulay purple to guys. Kung gusto nyong medyo gel, parang gel lang siya, kuntian nyo lang nalagay ng food coloring, tapos mas marami yung gel, aloe vera gel. Kung gusto nyo naman na water siya, yan katulad nito. Purple. Tapos, kuha tayo ng tissue. Kuha ko ng tissue. Wait lang, nandito ko sa ganyan na siya. Or dagdagan natin ng konti. Sa ilaw lang talaga yun. Okay naman siya dito. Patay tayo nito mamaya.
Mahirap po tanggalin siya kapag ganito na. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ang hirap pong tanggalin, diba? So, long lasting siya. Diba? May kakaibang kulay na kayo. Yung ginagamit ko po pag nagbubura na ako ng ganito, kasi matagal na siya. Tingnan nyo guys. Inano ko na siya, ninugasan ko na siya, ayaw mabura. So, yung ginagawa ko, yung toothpaste, ito yung pinapanghugas ko. Parang yun na yung pinakasabon ko yung toothpaste. Sana may na-share ako sa inyo. At, di ba, hindi siya mahal. Magkano lang pinibili ko ng palimutan ko kasi matagal na. Tsaka, eto, dito sa kung ano lang siya, $18 lang siya sa, meron sa Watson, tsaka o kaya sa mga pharmacy. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to write comment below kung ano yung kulay na gusto nyo ipapagawa sa akin, or kung anong kung ano yung pwedeng gawin pa maliban sa jelly. Okay, don't forget to like and put your comment down below and also share my video. Thank you.